Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Ang buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang ilalaan, bilang isang pag-aalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari, Diyos buong pagpakumbabang aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Ko, ito ang tanging magagawa mo. O Diyos, nakita mo ang mga puso ng bawat isang puso sa amin. Amin kong iniaalay, tinataas sa'yo bilang isang pagsamba, bilang alay para sa'yo, Diyos. Hallelujah! Para sa iyong kaluwalhatian, para sa iyong kaluguran. O Diyos, kami Panginoon, ay nagpapakumbaba sa oras na upang sambahin ka, upang purihin ka, O Diyos. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba namin Panginoon, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Ikaw ang nag-iisang Diyos, sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Dakila ka, Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hindi matatapos ang ating pagpupuri at pagsamba sa ating Panginoon. Tayo po ay makigalak sa kagalakan ng ating Diyos sa pagpupuri at pagsamba natin sa Kanya. Amen! Amen! Handa mo ba natin ibigay yung ating kalakasan, yung ating, hallelujah, buong lakas para sa ating Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Purihin natin ang Diyos. Hallelujah! Sa ating mga ilangan, sa ating
magpakailanman. Hallelujah! Patuloy po nating itaas, itaghal, at isigaw ang pangalan ng ating Diyos. Hallelujah! Tataas ang ngalan mo, Jesus, kailan pa man itatanghal. Kadakilan mo, sadyang walang hanggan. Isisigaw, kapangyarihan mo, wala nang babantay. Kalwalhatian mo, Jesus, itataas, itatanghal, isisigaw, magpakailanman. Patuloy mo natin itaas ang pangalan ng ating Diyos. Itataas ang ngalan mo, Jesus, kailan pa man itatanghal. Kadakilan mo, sadyang walang hanggan. Isisigaw, kapangyarihan mo, wala nang babantay. Kalwalhatian mo, Jesus, itataas, itatanghal, isisigaw, magpakailanman. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, magpakailanman. Hallelujah! Itataas ang ngalan mo, Jesus, kailan pa man itatanghal. Kadakilan mo, sadyang walang hanggan. Isisigaw, kapangyarihan mo, wala nang babantay. Kalwalhatian mo, Jesus, itataas, itatanghal, isisigaw, magpakailanman. Magpakailanman huli. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, magpakailanman. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, magpakailanman. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, Jesus. Itataas, itatanghal, isisigaw, magpakailanman. Itataas, itatanghal, isisigaw, magpakailanman. Itataas, itatanghal, isisigaw, magpakailanman. Yes, Lord! Hallelujah sa iyo, ng mataas na papuri at pagsamba at pagluwalhati, Panginoon.
Hallelujah. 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 Dakila ka, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Patuloy po natin purihin ang ating Panginoon. O Diyos, aming Ama, pinupuri ka namin at sinasamba. Tunay na wala kang katulad, walang papantay sa iyong kaluwalhatian at kadakilaan. Ikaw ang hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos. Kulang mga salita, tula upang ilarawan, Panginoon, ang kabutihan at kadakilaan mo. Hindi ka nagbabago mula noon hanggang ngayon. Ikaw ay tapat at totoo sa iyong pangako. Ama, sa oras na to, itinudulog po namin ang family ng Christ Our Life Ministry. Sa bawat isa na narito, nagre-representa ng kanilang family, dalangin po namin na kayo ang manguna sa buhay ng bawat isa at maging sentro ng aming pamilya. Naniniwala kami, Panginoon, na ang aming buong pamilya ay sama-samang maglilingkod ng may kagalakan sa puso, tulad ng sabi ni Joshua na, For me and my house, we will serve the Lord. Naniniwala po kami na ang buong pamilya po namin manglilingkod at sasamba sa iyo, O Diyos, sa aming mga mahal sa buhay na hindi pa nakakakilala sa inyo. Gamitin niyo po ang kaming kasangkapan kasama ang banal na Espiritu upang maipahayag ang kabutihan mo, Panginoon, at ang mabuting balita sa kanila. Panginoon, dalangin rin po namin ang kalusugan ng bawat isa sa aming pamilya, na kami magpapasalamat na kayo ang siyang nagbibigay ng aming malusog na pangangatawan. Ama, kung sino man ang nakakaranas ng panghihina, sakit at karamdam, alam po namin sa oras na to, iyon pong pinagaling na sa pangalan ni Jesus. Dahil sabi mo sa iyong salita, sa mga latay ni Jesus, kami magaling na. Panginoon, sa aspeto ng aming pinansyal, pagpalain niyo po ang gawa ng aming mga kamay at maging pagpapala po ito sa aming mga pamilya at sa ibang tao. Maging kalugod-lugod ito sa inyong harapan dahil anuman ang aming gawin, gagawin namin ito ng buong katapatan dahil ikaw ang aming pinaglilingkuran. O Diyos, salamat dahil hindi kayo nagkukulang, ang iyong biyaya ay sapat at umaapaw. Kami hindi nangangamba dahil nasusulat, Our God shall supply all our needs according to His riches and glory by Christ Jesus. Kami nananampalataya, O Diyos, na ang bawat pangangailangan po namin ay na-provide na sa pangalan ni Jesus. Panginoon, sa oras pong ito, iwinawaksin namin anumang gawa ng kaaway sa aming pamilya, amin itong tinatapakan, sinisira sa pangalan ni Jesus. Dahil sabi mo sa iyong salita, binigyan niyo po kami ng authority to trample snakes and scorpions at maging ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway, aming winawasak sa pangalan ni Jesus. Hindi po namin pinapahintulutan sa aming pamilya. Panginoon, maraming salamat. Ikaw ang aming Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Jehovah Shalom, Jehovah Raha, at ang aming Diyos na buhay na pinaglilingkuran. Ito ang aming dalangin na may kalakip ng pananampalataya at pasasalamat sa dakilang pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Heavenly Father, Almighty and everlasting God, we lift up your name above all else today, O God. You are the builder of the church, the Lord of the harvest, and the giver of every good and perfect gift, O God. From generation to generation, you have remained faithful, O God. You are our strength, our source, and our purpose, O God. We exalt you in this house. We thank you for calling us out of darkness into your marvelous light, O God, for anointing us to serve and for placing us in this body to fulfill your purpose together, O God. Lord, this church belongs to you, O God. Every ministry, every leader, O God, every team, and every member, we surrender to your will and invite your Holy Spirit to lead, guide, and empower us. Oh, hallelujah, hallelujah. We honor you for the pastors, Panginoon, teachers, evangelists, worship leaders, intercessors,
children and youth workers, O God, outreach teams, and every hidden hand that serves your kingdom faithfully, O God. Now in the name of Jesus, we declare your blessing over every church ministry. We declare that our ministries are fruitful, Spirit-led, and rooted in the Word of God. We bless our leaders with wisdom, clarity, humility, and strength, O God. We bless every volunteer with joy, renewed strength, and a servant's heart, O God. We declare that there is unity in our house, excellence in our service, O God, and purity in our motives. We speak growth over every area, spiritually, physically, and mentally, O God. We declare divine order, divine strategies, and divine timing over every initiative and plan, O God. We bless the finances of this house. Every need is met. Every vision is resourced. We declare that miracles will flow through our ministries, O God. Souls will be saved, O God. The sick will be healed. The bound will be delivered. The discouraged will be uplifted. And the lost will find Jesus. In Jesus' name, we rebuke every spirit of division. We rebuke every confusion, weariness, and stagnation. No weapon formed against us shall prosper. We walk in victory, unity, and the supernatural power of God. We declare in Jesus' name. Father, let this church shine like a city on a hill. Let every ministry reflect your glory, O God. Let every person find their place and operate in their God-given. We give you the praise now and forever. Be glorified through all we do, O God, today and the days to come. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. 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 Hello. Amen. So tayo pong lahat ay makakaupo na pagkatapos po ng ating praise and worship. Alam kong lahat ay naging excited at medyo nabitin sa ating pagpupuri sa Diyos. Kasama ng ating prayer warfare, tayo ngayon ay dumako sa pagpapatotoo ng kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay. So let's move to our testimonies po bago tayo magbigay ng konting mga announcements later before our communion. So, sino po ang gustong magpahayag ng kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay sa umagang ito? Tayo po ay malayang pumunta sa harapan, kunin ang mikropono at ipahayag ang kadakilaan ng Diyos sa ating mga buhay. Anyone? Sa taas, mayroon ba dyan? Fellowship po natin ito. Andito lahat ang mga local churches. So, this is your chance po na maipahayag ang kadakilaan ng Diyos sa ating mga buhay. Hindi ho ako magtatawag ng pangalan. Huwag mo akong tignan, Mike. Anyone? Anyone? Habang kinukuha po natin ang ating timing, ang ating lakas ng loob, gawa po ako ng konting announcement. Sige po, wag po nating kalimutan ito. Isasabay po namin ngayong araw na ito ang release ng ating Love Your Pastor Movement Letter. Gaya po ng ating napag-usapan last Sunday. So before you leave, mamaya po pagkatapos ng ating worship po, ng ating Sunday service, pa-approach po si Dr. Giselle. Nasa kanya po ang mga letters for release. May control number po tayo para po matrack natin yung mga kukuha at pag binalik, doon po natin i-cross-check. Okay, that's one. Sa GC, kung nandun po tayo, ang sabi ni Sister Ness, ang ating exchange gift will be after lunch. Tama, no, Sister Ness? At saka yung ating surprise. Kung maalala niyo yung sinabi ni Sister Ness, uuwi ang lahat na masaya. So, ito-turn over ko mamaya kay Sister Ness kasi siya ang nag-spearhead dito. I'm just making few announcements. So, ito rin po ay ating communion at celebration po natin ng mga December born. Okay po, pinag-iisa natin yan. Mamaya, sa distribution po ng ating lunch, dyan lang ho tayo sa ating upuan.
para mas systematic and organized tayo, I'm asking the help of our youth to help us distribute ang ating mga pagsasalo-saluhan mamaya. And basta after lunch, wag po tayong uuwi at mayroon pa po tayong mga susunod na kabanata after lunch po. So anyone sa testimony po? Nanay Conching, we miss you. Thank you, Lord. Nandito po sa atin si Nanay Conching sa umagang ito. We miss you, Nay. Hello! Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po'y galak na galak kasi nakita ko yung ating mga kapatid. Marami ng bago, pero alam niyo po, napakaganda ng ginagawa ng Diyos sa Call Family. Totoo, yung kanina yung worship, ang ganda ng worship talaga. Tapos, yung nagkakaisa, nagbubunga ng bawat isa, hindi lang sa physical, sa spiritual. Ako po'y galak na galak dahil nakarating po kami sa Bayambang na kasi kami naka-stay. Uwi-uwi lang dito. So, nung kausap ko si Pastora Arlene, sabi ko, pupunta ako dyan. Pero hindi ako nagsabi na pupunta ako ngayon. So, a surprise at ako nagpapasalamat sa Panginoon dahil kami rin po ay patuloy doon sa gawain sa Bayambang. Hindi kami huminto. Tuloy din kami na gumagawa sa Panginoon at patuloy na lumalago din. Kasi natututo kami at nauhubog sa salita ng Diyos. So kami po'y buong puso na nagpapasalamat sa Diyos dahil dumating man yung mga pagsubok sa buhay. Pero ang pagsubok, blessing pala yun sa ating lahat. Amen, di ba? Kasi napagtagumpayan natin yung pagsubok. At yun yung hagdan upang mas tumaas ang ating pananampalataya. Alam niyo po, galak na galak po ako noon. Mahihayin ako. Minsan, tinutulak pa ako ni Pastora Alice. Papatuto ka na, sabi niya. Pero ngayon, ako na mismo yung lumalapit na nagsasabi ng kabutihan ng Diyos sa buhay namin. At ako po'y lubos-lubos na nagpapasalamat dahil ang aking anak, tunay na ang Diyos ang ating pong dakilang manggagamot. Alam po ninyo dahil lahat ng family ng Kong ay alam nila yung nangyari sa buhay namin. Buhay ng aking anak. So, salamat po. Nandito pala yung mga ibang bansa. Hello po. Sige po. Salamat po sa kabutihan ng Diyos. Salamat po sa lahat-lahat na ginagawa niya sa bawat buhay natin. Ako po ay lubos-lubos at nagagalak dahil nakita ko po kayong lahat. Amen. Thank you, Nay Conching. Physically, hindi natin sila nakakasama every Sunday, pero patuloy ho silang nakiki-journey. Kasama po natin si Nanay sa LYPM car. And very faithful po sila dyan. Pagpalain kayo ng Lord, Nay. Okay, sino pa po? Bago tayo dumako sa ating communion sa araw na ito. Meron pa po ba? Okay. Kung wala na, tinatawagan ko po si Bishop Roland para po sa ating communion. Ang ating mga kasamang mga pastors po para sa distribution po ng ating mga elements. Pastor Roland, Pastora Babes, Pastora Zenny, dumako po tayo sa communion, Bishop Roland.
Sige po, habang hinaantay natin si Bishop Roland, may we ask Ate Brenda this time. Sige, si Brother Jan to share sa atin po. Okay po. Thank you po. Thank you, Ma'am Angela. And salamat po sa you're always welcoming us here in your church. That's a great testimony that we can bring up with us sa pagbalik namin sa Oklahoma. We're from Oklahoma sa US. Pero ang i-share ko sa inyo ngayon is that God is always good. That God is always delivering His people out of whatever they are in. He's always progressively bringing them up. Yun ang nakikita ko dito sa church ninyo at sa mga church na napuntahan namin kahapon. So, ito ang testimony na nakita ko the previous days. Nung nasa Anda kami, we were in our place, nasa lugar na nagre-rest kami. Tapos, mga 4 na bata dumating, nag-ask na mag-carol sa amin. So, sabi namin, okay, let's get them to sing us some carol songs. Tapos, after that, hindi namin inaasahan, with the guidance of the Holy Spirit, si Pastor Roland, ganyan yung pastor ninyo, I didn't even know that he's also a bishop now. And that is a great promotion that I learned today. That yan ang mga elders na talagang if you can revere them, they're pretty much really the high priest, nung unang panahon, nung panahon ni Jesus Christ at saka before that. So God is good that every one of you is being promoted in a position na God is sustaining you where ang faith natin is actually from glory to glory. Our faith is being tested every day and being hastened sa holiness ng ating Panginoon. The holiness that we strive for is from the place that we have sa baba and then slowly being na lilinis every day, every time, na hanggang sa dumating ang ating Panginoon, He will always continue to use us in a way to continue to do His works that is assigned for us. So, kahapon sa Anda, so we get yung 4 na bata na nag-carol sa amin, tapos, with the Spirit, of God, Pastor Roland invited them, asked them to be prayed for, and then led them to Christ. Ganyan ang motive natin sa lahat ng mga nakikita natin. You take the opportunity if somebody comes to you or somebody is out there and you feel the Holy Spirit na nagnanadge sa inyo na ito, sabihin mo sa anak nating ito na kailangan niya ang Diyos. That's what we need to do. And so, yung 4 na bata na led niya na mag-receive sa Diyos. Pagkatapos noon, may dumating na naman na 6 na mga teenagers. Nag-ask na naman na mag-carol. So, ito na naman, may opportunity. Every time you see something like that, you look at it as an opportunity. Lahat ng nakikita natin na dumarating sa buhay natin, don't look at it like, oh, andito na naman yung mga to, mag-carol na naman. No. Even so, kahit wala kang maibigay, ang ibigay mo. Naalala nyo si Peter nung pumasok siya sa church, may nakaupo doon na blind or lame yata. Tapos nag-aas siya ng alms, nanghihingi ng pera. Pero sabi ni Peter, I don't have anything to give you. I don't have money to give you. But I have better thing to give you. At alam mo yung sinabi niya? Get up and walk.
Ganun ang power na binibigyan ng Diyos sa atin. The same thing na pag na-lead nyo ang mga yun sa kingdom of God, if you led them to be saved in the name of Jesus Christ, that is miraculous way in itself, supernatural yun. Kasi magbabago yung buhay nila. The former things that they have in life, ang ibig kong sabihin, pag na-born again yung mga yun, they become a new species. Ang new species, ibig sabihin yun, bagong buhay. Na kakaiba na sa buhay nila na before they were born again. So ganun ang dapat ilagay natin sa heart natin, lalo na sa Christmas na to. If you're with your family and you know somebody that wasn't born again sa family natin, you pray about it, and then lead them into Jesus Christ to be their Lord and Savior. Ganyan ang dapat natin gawin all the time, every time. Make sure that you purposely do that in your heart, kasi yun ang talagang bilin ng Diyos sa atin. Before He went up to heaven, He said, "Go ye into all the world, baptizing them in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, making them disciples for the end days." Kasi ganitong nangyari ang testimony ko. Meron akong pasyente. I'm a physical therapist by profession sa US. May pasyente ako. Ito ngayon, ang nasa akin, ang nasa isip ko, kailangan i-lead ko itong pasyenteng ito sa Lord. Pero, nangusap ang Holy Spirit sa akin, hindi yan ang ililid mo sa Lord, yung asawa, yung nagbabantay sa kanya, yung asawa niya. Sabi ko, hindi naman niya siguro kailangan yun kasi malakas siya. Ito, baka mamatay naman. Yun ang nasa isip ko. But, for some reason, yun ang conviction ko, hindi ako nakinig. I didn't listen. Ngayon, umuwi ako, nasa heart ko pa rin yun. Now, nung second time na pinuntahan ko yung pasyente, namatay yung asawa, hindi yung pasyente. Naku, laking pagsisisi ko sa I've asked forgiveness to God, but it was done. It's already done. Alam ba natin na pag nangusap ang Panginoon sa atin, ang Holy Spirit lalo na, that you are being led to lead somebody to the Lord at hindi mo nagawa, their blood is in your hands. Yun ang sabi ng salita ng Diyos. Pero pag linid mo sila, you will be blessed. Life goes on, everything goes on, pero nasa kamay mo yung nangyari na hindi mo na-lead yung tao sa Diyos. I'm not trying to convict anybody like pag hindi mo nagawa, I hope that you'll do it. But if you don't do it, you ask forgiveness to God. God has always the grace, the mercy. Sabi nga ni Paul, take away these thorns that's in my side. Kasi si Paul, kahit siya ay apostle, nung panahon ni Jesus Christ, he still have problems in his life na hindi niya matanggal-tanggal. Pinagpipray niya sa Diyos, take these thorns away from me. Why is this thorn still away from me? Why is this thorn still with me? Ang sabi ng Diyos sa kanya, my grace is sufficient for you. Kaya sa atin, pag hindi natin nagawa yung pinapagawa ng Diyos sa atin, ask forgiveness, move on. Yan ang resulta ng yung faith natin na it's growing, it's being chastened. Parang nasya-sharpen yan ng Diyos na for the next time, alam na natin kung anong gagawin natin. We have to do what the Lord is telling us to do. So that's my testimony. Sorry po kasi medyo napatagal. But okay, thank you, ma'am. Thank you so much, Brother John, for that encouragement sa bawat sa atin. Sabi niya, yung shinare po ni Brother John, silver and gold have I none, but such as I have, give I thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
So we have more than gold, we have more than silver, we have Christ in our lives. Hallelujah. Maraming salamat po, Brother John. Later on, meron po kaming hihilinging favors sa inyo. I-maximize na natin kasi andito sila. Okay, for this time, may we call our bishop para po sa ating communion, yung mga kasama pong mga pastors na magdi-distribute po ng mga elements po. Pastor Roland. Amen. Tayong lahat tumayo at yung mga nasa labas pwedeng pumasok, yung iba pwede sa taas. Hallelujah. Praise God. We'll have our short communion dahil meron pa namang mga ibang part ng program. Okay, praise God. At thank you. Nasa yung mga pastor natin na kasama, pakitulong na lang, mga pastors, please come and we'll pray first. Sino bang present na mga pastors? Dito muna. Mga pastors, please come pa, tumulong kayo. Sino ba yung present na pastor natin dito? Pastor Hill. Ayun. Sino bang ibang nandyan? Pastor. Wala pa yung iba. Nasa church pa yung iba. Ayan, si Pastor Jan. Ayan. Alright, let's pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, we come to you. Bless, O Lord, the elements, the bread and the wine, as a symbol of your body and blood. We pray, O God, for all the virtue connected to this. Ma-receive namin, Panginoon, as we receive it by faith. It will manifest, especially, Lord, divine health and divine healing and the fellowship of the Holy Spirit, being one, O Lord God, in Christ Jesus our Lord. So bless these elements as is being distributed. May we contemplate on your goodness, on your love, and what you have done at the cross of Calvary 2,000 years ago. We ask this in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Pwede distribute? Rejected and alone, like a rose, trampled on the ground, took the fall. Amen. Thought of me above all, crucified, laid behind a stone.
die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Father, we come to you, Lord God, with a heart of praise and worship. Cleanse our hands, our minds, our thoughts. We appropriate the blood of Christ at the cross of Calvary. And Father God, we remember those things, O Lord God, that we have done that's not in line with your word. Right now, we go back to the path of Teshuvah, the path of righteousness, Shedakah, so that, O Lord God, hallelujah, we can walk in the light of your word. We ask, O God, your precious blood to continuously be poured out to each and every one. We remember what you have done 2,000 years ago. With a repentant heart, we come to the throne of your grace, knowing, O Lord God, that, hallelujah, all the grace of God is sufficient for us in the blood of Christ to cleanse us from all unrighteousness. Thank you for your forgiveness. Thank you for your redemption. Thank you, God, for what you have done at the cross of Calvary. And now we celebrate the victory, the redemption that we have in Christ Jesus our Lord. Hallelujah. We also remember our brothers and sisters who are not here at nasa kanilang mga bahay o saan man sila naroon. If there's any weakness in their physical bodies, as we communion one with another, the same strength that we will receive, O God, that we receive, we minister to them in the Spirit. We remember their names and we pray for them. Lord, revive them and restore them in the fellowship of the Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you. We discern your body right now, and that we know we endeavor to keep the unity in faith. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. In 1 Corinthians chapter 11, verse 23, for I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus Christ, in the night he was betrayed, he took bread, and when he had given thanks, he brake it and said, take, eat, this is my body which is broken for you. This do in remembrance of me. So habang kinakain natin, alalahanin natin ang Panginoon Kristo na nabayubay sa krus ng Kalbaryo para sa ating mga kasalanan. Yes. After the same manner, he also took the cup. And when he had supped, saying, this cup is the New Testament in my blood. This do ye as often as you drink it in remembrance of me. Inumin po natin. For as often as you eat this bread and drink this cup, you do show the Lord's death until He comes. Magpasalamat tayo. Let's give thanks to the Lord in singing. With all your heart. Hallelujah. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks. He has given Jesus Christ, His Son.
season. And now let the weak say, I am strong. I'm strong. Let the poor say, I am rich. Yes, Lord, I am rich. Because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. I'm rich because of what the Lord has done for us. Hallelujah. With all your heart, let's give thanks to the Lord. Hallelujah. Yes, Lord. We give thanks to you, Lord. We give thanks to you, Lord. But for what you have done at the cross of Calvary. Thank you, Lord. Hallelujah. For healing. Thank you, Lord, for forgiveness. Thank you, Lord, for all the virtues of heaven endowed to us. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Thank you, Lord. Amen. Hello. Tayo po ay makakaupo na, mga kapatid. At proceed po tayo sa susunod na bahagi po ng ating service sa umagang ito. Lahat po ng December born, tinatawagan namin kayo sa harapan. Kasama po dyan, huwag nating kalilimutan, ang ating pinakamamahal na Bishop, Reverend Pastor Roland E. Santiago. Dito po tayo sa harap, lahat po ng mga pinanganak ng December. Pastor Hill, yes. Ay, Brother John. Nireserve ko kasi silang magpipray sana. I didn't know na December born si Brother John. Sige po, dito po. Mga pinanganak po sa December, baka nakalimutan natin ang ating birth month. Ayan po, si Sister from Kaplong. Ayan. Sino pa po? Pastor Hill. Si Pastor Hill at saka si Pastor Roland ay isang araw. December 23, pareho sila. Brother John, your December 18. Ay, okay po. Kailan lang? Opo. The same date ang Pastor Hill at Pastor Roland, December 23. Pero we are making it clear na hindi po sila same year. Okay po. So sa oras na to, inaanyayahan ko ang bawat isa na tumayo. Extend po natin ang ating mga kamay sa ating mga birthday celebrators for December. And may I ask Ate Brenda to please pray for them. Salamat po. Hallelujah. Extend natin lahat ang kamay natin towards His birthday celebrants. We have to celebrate birthdays kasi very special yun sa ating lahat. Kasi yun ang day na ano ba yun? Na dumating kayo dito sa mundo at very special yun sa ating lahat. So Lord God, hallelujah, praise you Father God. We exalt your holy name. We thank you Father God, hallelujah. Thank you Jesus. Lord, today Father, we speak blessings upon these people in front, Father God, who are celebrating their birthday this December, Father. Lord Jesus, we pray for each and every one of them. Continue to give them knowledge, wisdom, and understanding from above, Father, that they will continue, Father God, to live the life that you want them to do, to continue to do the will, the destiny that you have planned for them, Father God. You still have many assignments for them to do here on earth, Father God. So we pray that they will walk along your ways, Father God, and continue to seek you first before anything else.
and everything will be added unto them. We speak blessings to them, to their children, to their children's children, to their spouses, and the whole family. We speak Psalm 91 on them, Father God. He who dwells, everybody say Psalm 91 towards them. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Surely He will save you from the fowler's snare and from the deadly pestilence. He will cover you with His feathers, and under His wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. You will not fear the terror of night, nor the arrow that flies by day, nor the pestilence that walks in the darkness, nor the plague that destroys at midday. 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. You'll only observe with your eyes and see the punishment of the wicked. Because He loves me, says the Lord, I will rescue him. I will protect him, for he acknowledges my name. I will rescue him and honor him with long life. I will satisfy him and show him my salvation. So Lord, we thank you, Lord God, for the hedge of protection upon them and their family and all their businesses, all the functions of the church. Wherever they go, we command the guardian angels always to surround them, Father. In Jesus' holy mighty name. And everyone say, Amen. Sige po, awitan po natin sila ng Happy Birthday. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, so mag-closing prayer muna tayo bago ho tayo mag-partake ng lunch at tina-turn over ko kay Sister Ness ang susunod po na bahagi ng ating gawain sa araw na ito. Closing prayer po muna. Sino na yun? Tinatawagan ko si Brother Joel Macanlalay para sa closing prayer. Brother Joel, andito ka ba? Wala pa. Sige, tayong lahat ay tumayo para po sa ating closing prayer bago po tayo mag-lunch. Again, dyan lang po tayo sa ating mga upuan, especially po ang ating mga upper class. Darating po dyan ang food, isa-serve po ng ating mga young people. May I ask Pastora Baby to close us in prayer? Pastora Babes. Praise God. So tayo pong lahat ay magkaisa at kung may opening, may closing. Amen. Dakilang Diyos, marami pong salamat Panginoon sa iyong biyaya na patuloy mong ibinubuhos sa bawat isa sa amin mula kanina pa Panginoon sa Sunday service na ito, fellowship, O God. Salamat Ama sa iyong presensya Panginoon dahil sinabi mo po kung may 2 o 3 na magkaisa sa iyong pangalan ay nandun ka, Ama, sa aming kalagitnaan. Salamat po, Panginoon, sa presensya mo, Lord God, at alam namin, Panginoon, ang bawat isa ay kumikilos ka sa aming mga puso. Salamat, Ama, sa mga mensahe na aming napakinggan, sa aming senior pastor, Lord God. Salamat po, Diyos, sa lahat ng parts ng aming programa, Panginoon, ay pinagpala mo. Salamat, Ama, sa bawat isa sa amin na nandito, Panginoon, at sa aming pansamantala, O Diyos, na pag-uwi mamaya, dahil meron po kaming eating fellowship sa bawat isa after this, Lord God, ay pagpalain mo po, Panginoon, ang bawat isa na sa aming pag-uwi. Yung pag-iingat mo, Panginoon, ay matamasa po namin, O Diyos, hanggang sa aming mga tahanan. Lord, maraming pong salamat, Panginoon, sa lahat ng kaganapan sa umagang ito. Kayo lamang ang aming itinataas. Kayo lamang, Panginoon, ang aming pinupuri, Lord God. Salamat, Ama, sa mga spiritual blessing, Lord God. Maging sa mga pagkain po namin mamaya, Lord God, ay pagpalain nyo rin po, Panginoon, ang pagkain at inumin po namin na aming pagsalusaluhan, Lord. Salamat, Ama, sa bawat provision mo na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin. Kaya po,
Karapat-dapat po kayong purihin. Karapat-dapat kayong pasalamatan at itataas sa oras na ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan na Jesus. Amen and amen. Palakpakan po natin ang ating Diyos. Praise God. Salamat po, Pastora Babe. So, upo po tayo, mga kapatid, at magpapatuloy tayo sa ating gawain. So, magkakaroon tayo ng photo ops per local church dito sa harapan bago tayo mag-lunch, no? Isa-serve naman po dyan sa ating upuan.